Good morning, guys. It's 4:45. Punta na kayo mo mag-bike. Sama itong bata kasi walang pasok ngayon. Tanda sa hagdan ha. Dapat di mo na kasi yan inakit eh. Ayan. Hindi na kaya ako. Tubig pala namin. Alam naman yung rest namin, no? Freezer. Freezer kami mamaya sa SNR. Ampun, guys. Hindi lang ampun, umulan pala. Bakit? Talaga. Hindi ano, hindi tuloy. 25 na lang kami. Kailangan kasi talaga mag-exercise. Gawa ng parami yung kain ko kahapon sa ano, sa chili con carne. Kailangan ma-burn yun. Dahil walang bike, mag-size na lang tayo, guys. Kasi talagan mo na lang si Groot. Huwag na. Na-excite siya. Kala may paglaro kami sa kanya sayaw kasi. Diyan ka lang. Exercise lang kami, baby, ha? Diyan ka lang. Sayaw siya, guys. Dabit ka yan. Pero yung pawis mo may mag-absorb. We're gonna start with the feet. Are we good, y'all? Here we go. Back step, left across. Right back, left out. Right forward. And again, just across. Now, whenever you move your feet in any movement, you have to put the weight into that leg. That's gonna keep you on the right leg so you don't get messed up. Ready? Step up to the right air. Up, and you drag it down as you move through the movement. Take it up. Just make it this. Now, when we go tempo, you're gonna have to push. You gotta get ready, here we go. Tempo. 1, 2. That's gonna keep you and just we're gonna start with the feet. Are we good, y'all? Here we go. Back step, left across. Right back. Left out. Right forward. And again, it's just cross. Now whenever you move your feet. Galing ng batang to. Natuto agad in one day. Talaga naman pag ano, pag gusto mo talagang matuto eh, no? Ang galing! Dapat kasi magbabay kami kanina kaso umulan. Ayun nga makulimlim pa, guys, oh. Hindi na tuloy, nagmamaktol siya. Siguro bumaba siya ulit, pag-ikot-ikot dito. Dito lang, dito. Galing mo ah. Ngayon lang yan? Ngayon ka lang natuto? Sipon mo. Ito kasi inuuna ko. Ano, paano inuna? Kaya nga, grabe na dumi mo. Paano ka natuto? Ano inuna mo? Ito. Paano? Pag ganyan. Tapos nakabalance ka na. Sobrang ano, so pwede na natin taasan yung ano mo? Upuan mo? Oh, tapos oh! Semplang. Ay, semplang. Ang kulit. Huwag ka dyan sa kalsada, iho. Makit ka na pagbalik ko, ah. Tama na yan. Ay, para ka na namang ano eh. Ngayon lang ako natuto tapos pakatigil. Eh di sana na lang ulit. Mamayang gabi punta tayo sa ano? Sa CCP. Eh, may pasok ako, diba? Mamayang gabi. Punta tayo. Absent na lang. Suntok gusto? Spanish. 5? Mas mura pala dito, guys. 5 piso lang. Spanish food. 5 piso lang, miss? Spanish? Okay. Sige, ano sa 30 pesos? 6. Tama ka.
Punta sana kami guys sa Taytay. May mili kami sa Tiangge. Kaso, nag-off si Sel. Ayun, pumunta yata sa kapatid. Kaya di kayo makalis ngayon. Tomorrow na lang. Mas maganda daw din pag Tuesday. Labo na ng camera natin. Kailangan natin palitan to I expect things to stand and go home and hide. Oh God, to focus. Kailan mo bibilang camera? Wala siya. Maliligo ngayon. Ang gluten. Si Daddy magpapaligo sa kanya. Sa kanila. Ako magpaligo kay Paknit. Huwag na. Hindahin mo yung dalawang maliit, Daddy. Popnut tsaka si ano. Lagi. Ayun, habang ako nagsasagot ako ng mga... Ang sarap ah. Huwag ko lang na-appreciate yung orange. Sarap pala siya. Sasagot ako ng mga inquiry sa Viber. Dito natapos ako. Tapos pupunta akong store kasi mag-ayos kami pa. Didikit ko na yung ginawa ko kahapon na ano. Sa paper mache. Sama ako sa store. Bike lang galit ko. Sarap. I chose you. Tada! Yung pang wrestling. Daddy, ano dyan? Bisda! Napasipak sa tagal. Deep. Aling sa Marawi. Marami. Isang bakuy. Niligtas ang Paknit. Ba't humihikab yan? Oo, lagi yung minikabin eh. Buti pa yan hindi ano pag inano sa mukha, ano? Hi! Bango-bango na naman. Babarin mo sa ano, Daddy? Ay, di mo naman sinabon. Ako yan. Ano yung pinansabon mo? Eh, shampoo na yan eh. Dapat tinano mo muna siya. Perla. Pero kaya mo eh, na-allergy na nga siya sa sabon. Yung lambot. Lagyan mo siya ng ano din yung conditioner. Babaran mo ng ano. Ba? Kinaskas mo siya. Oo. Condition yourself. You need to condition yourself. Eh ha? Condition. Yung ano niya, yung mga singit-singitin na naman. Oo. Nandito yung ano nila panghilod na isa, oh. Wala pa malambot. Ito. Sugat-sugat siya dito. Ayan. Kaya nga dapat may ano eh. Ando kasi yung perla, o di ko maabot. Ewan yung pera po. Mabala ka. Medicated soap na lang kaya. Wala. Okay lang ba kami? Bakit? Oh, ulala. Kanggaro ka talaga, no? Tsaka lang. Dito yung towel niya. Oo. Towel ng mga doggies. Sunod si Maggie and Gluten. May pabot ng baby. Ayan kasi. Eh, aray ko. Natawagan ko yung Globe, guys. My God, wala daw internet sa store. Ang tagal ko makakonect. Cellphone lang pati ako nag-ano. Hindi ko naman na isa naka-temporary ano lang yun. Naka-temporary disconnect lang. Kailangan kong ano naman. Ay, paklit! Bago-bago na yung paklit ah. Kailangan ko ipa-extend yung pagka-disconnect niya. Kasi magbibil kami kapag hindi ko na ma-extend yun eh. Ayun, sayang. Turn na ni Groot. Good boy! Yehey! Maliligo ang Grooty. Never mind our Enidoro, guys. Ako niyo si Groot ng pinaka-takilang duwag. Sa tubig. Si Groot ng pinaka
Anan mo lang, de. Wag lang yung mukha niya. Pahuli mo lang yung mukha niya. Parang hilahilamos lang. Wisik-wisik lang na ano. Alam ko. Okay. Ako labi mo tumululuhin. Bugahan mo ng horse mo nga. Wow! Pogi. Pogi yan, guys. Ay, pogi yan. Naliligo. Wow! Wait, Such embarrassing moment. okay. Oops, oops. Yeah, gaya lang. Gina, bumalik ka sa cellphone mo. Lunch tayo, guys. Super late lunch. 2:15 PM na. Ayun, yung tira kahapon na ano na chili con carne. Kasi madami kaming ulam kahapon. Birthday kasi ni Mama, diba? Nag-take out na lang ako nung luto ni Papa. So yun, hindi na siya nagalaw nung gabi. Nilagay na lang sa ref. So, ayun, itong ulam naman yan. Tapos wala sila sale. Nasa ano, sabi ko na ata, day off. Mag-rest day. Pero babalik din mamaya. Pumunta lang ata siya sa kapatid niya. Ayun, kain tayo. Sarap. Hindi ako masasawa dito, guys. Pero wag naman everyday. Siguro tayo lang yung dalawang araw magkasunod. Huwag naman everyday na yung ano, diba? Kain tayo. Lalo na kapag kami hot sauce talaga. Tapos mainit pa yung ano, yummers. Super crunchy nung ano, yung celery, nung oil. Hello guys! Maulan na hapon. It's ano na, 4:30 na. Pero biglang ano, biglang labas pa rin kami at dumating yung Lakset! Ayan na siya, oh my god! Lakset, overload tayo. Ayun, tapos may ano, may deliver sa Caloocan naman. Yun. Di pwede pagpabukas kasi may shipping daw si ano, si district ko sa Caloocan tomorrow. So kailangan mahatid to ngayon. No choice kundi lumabas kami. Kaya lang, trabaho to guys. Kailangan di ka maano, hindi ipagpawalang bahala. Ayun. Excited ako sa ano, sa Lakset. Lalaklak na naman tayo, daddy. Lakset? Yung ano, gluta. Tsaka masarap kasi ang magana. May parang nakakahimbing siya ng tulog, guys. So, yun. Meron dito ng ano, media. Kasi baha dito, kaloka. Ay namin yung muna dyan. Oh my God. Sino matapang? Ayaw din natin. Palabasin ang magilas. Wala pa po dapat talaga ba? Oo, Pero mga- simente eh. Kaso, Oh, may ano na sa likod natin. hindi na tayo. Hantay tayo ng matapang na magilas na bayaning mandirigma. Baka ma-videoan tayo dati. Makapunta tayo sa news. Hilux. Nalunod. Ready na sila for coverage. Come and get it. Libreng change oil. Naloka. Mama yun. Duwa sabi ni Kuya doon. Hindi, mababaw na yan. Hanggang ano na lang daw. Ay, may mga media dito. May media dito. Ano tayo, masampulan tayo ng katangahan natin. Oh my dude, sorry. Pambayad sa sira, pero hindi ko sisirain yung akin yan. Dito na lang din. Ay, baha din eh. Baha din. Oh my gosh. Baha din. Oh no. Doon. Nalampasi ka na ata ito eh. Ito, tingnan natin si kotse kung ano. Oh my gosh. Ah! Wala din. Naikot din siya. Wala. Ano, no fear na nga. Ay, naku, daddy. Fear ka. Sira ulo ko eh, no? Gusto ko lang makita. Hindi ako ma-stranded dyan sa gitna, no? Hindi na. No fear is no car. Dito pwede na dito. Kaya Meldan. Simon. Sa patungan eh. Dito, yan. Tara mo dyan. Push ko lang, hindi baha. Wala. Wala ba? Sige. Wala baha. Pero wala rin daanan. Dead ends. Dead ends. Yep. In 100 meters, turn left on Don Jose. Down Jose. Down goes
Jose. Turn left on Don Jose. Medyo taas-taas naman to. Tapos pa din sa ano. Ay, hindi. Pwede pa. Ay, yan din yun eh. Nanugnog din eh. Di tayo makaka-U-turn dyan pag ano. Baha dyan. No. No, I won't be denied. Hindi. Sikip dyan. Di tayo makaka-buelta dyan. Hanap tayo bang way, guys. Baka mag-EDSA na lang kami. Kaloka. Taga rito sila ano eh. Sila Marie Vianison ba yun? Ayun. Hi Marie! Dito ulit kami sa lugar nyo. Yung nandyan yung ano ba yun? Yung labahan. Laundry shop. Malapit daw sila dito eh. So, ayun. Hopefully guys, makaano kami. Makapag-deliver kami. Ay, hirap. Hoy, dadayal ka na naman dyan. I keep on getting this missed calls. Sino ba itong tawag yan? Wala yung ano niya. Just tell my secretary, I'm busy driving. Didistract ako. Ayan, nag-ano muna kami guys, nag-drive-thru. Wala pang ano to eh. Di pa nagla-lunch. Dahan-dahan doon. I thought I did. Ay, asa na yan? Twister fries. Bakit Burger McDo to? Ay, ito. Shopwise guys. Ay, hindi. Walmart. Walmart ba? Walter mo. US pala yung Walmart. Ayun. Nabigyan na namin. Tapos na yung meet up namin. Na-deliver na namin yung ano. Ito na naman. Talo pong paanak mo talaga pagkasama ka sa ano. Groceries eh. Mapambaon ni baby. Huwag yan! Diyos ko, puro matamis na naman. Ito guys, yung sabi ko sa inyo na ano, na pasta ng mga unbranded. Meron pala dito oh. Per ano. Ha? Fagwa. Ano ba fagwa? Tapos ito kasuba. Kukuha tayo pang ano natin. Pang... Ano ba yan? Lugaw. Alin? Uy, yung bag ko, huwag mong iwanan. Loko ka talaga eh, no? Oo, dyan mo to. We're home na guys. Pasado alas 9 na. Buti hindi masyado matraffic pag ano. Yung pauwi na. Nag-EDSA na lang kami eh. So, yun. Niligpit na rin yung mga pinamili. Hazel na yung nagligpit. So tired na guys. Uploaded na yung vlog kahapon. Tsaka ng isang araw. Pero tomorrow ko na yun. Sabi ko nga tomorrow ko sila ipapublish. Yan na. We'll see you tomorrow. Good night. Maaga na naman gigising at may pasok naman si Chris. Bye bye. Night night.